Sa mga brad ngayon, tagal din ako hindi nakapag voiceover dahil naging busy ako. So nag-upload din tayo pero di ako nagpo-voiceover. Mga brad, nakahanap lang kasi ako sa junk shop. Mini mountain bike na folding. Nakita ko okay pa naman yung condition niya. Ayan. Kung magtatanong kay Brad, nabili ko lang to siya around 200 pesos. Kasi di naman talaga ako naghahanap ng bike, may nahanap akong ibang parts sa motor, kaya ito yung nahanap ko. Ito yung bike. Ayan. Magandang project to. Habang wala pa Brad, ito yung gagamitin ko. So tinali ko na lang siya para video natin ng maayos. Natin ulit itong stem nya para mabaklas natin, maluto yung yung kalawang sa loob para lumuwag siya mga brad. Yan lang yung paraan na pwede kong pull out itong tela tapos itong stem. Yan mga brad, na baklas ko siya brad, sinungkit ko lang siya dito itong part. Yun. Up, saan yung galing? Ayan, linis na lang. Ayaw pa. Pasok lang natin ulit ito Brad. Yun. Ito yung mga pesang bili ko. Dalawang inner tube, RD, kadena, lever, D-brake, mga bearings. Pa rin Brad yung natin. Pinabago ko pa rin siya para mabaklas na. Siyempre gamit tayo Brad ng use oil. Ay! Sa wakas, yan, na-save pa natin mga Brad. Yan mga bardo.
Grabe na. Papalitan natin to. Ito siya brad oh. So makikita nyo. Ayan, madumi. Kaya linisan mo natin yan. Kaya din yung ihi niya. Ito. Pero yung ito, lipat natin dito. Yan. Ayos ko na siya. So na yung replacement natin na ihi. Tapos napalitan ko na din siya ng bearings. Ito yung nagamit ko. May 3 sobra pa. Siyempre, isa din mga brad. Linisan lang natin to. Ito brad, nakahanap ako ng pamalit. Kasi yung stock ay lost thread na. Ayan brad, bago na yung kadena natin na kapalit. Sacrifice muna natin brad itong bike stand natin para makakuha tayo ng tubo. Ito, para dito sa seat natin. Pasok na pasok siya brad dito sa natin, seat post. Ito lang yung setup natin pag kukuha ng video. So ito yung tripod ko na ginagamit ko almost 1 year na din. Okay siya brad. Kasi yung kahapon, ayan, nandiyan yung mahirapan tayo magkuha ng video. So ito na brad yung seat post. Ding na siya brad. Kaya ito siya brad. Kabit lang natin siya. Yan. Siya brad oh. So ito level lang siya dito sa manibela. Adjust din tong manibela. Kaya yan. Tigas. Basta na-adjust siya brad. Ilagay ko na din brad yung lever nya. Ayan. Tapos yung kable. So ayos na siya brad. So wala pa talaga ako brad nung nung saddle. At ito, handle grip. So update ko na lang kay brad sa next video nito. So try ko siyang pinturahan na. Siyempre mga brad, bago ko tapusin yung video, nagpalit ako ng panibagong gulong. Yung major issue lang niya brad, pag yung una malaki kasi di ko masagad siya, hanggang 5 lang yung ting niya, yung pinaka high na gear. So hanggang 6 hindi pa nakakalipat. Bumabangga na siya brad. Kaya ayan. Bale brad, kita-kits na lang sa susunod na video. Sali update ko kay brad kung okay na itong bike. Subscribe mga brad.